Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. Tayo po'y gagawa ng cheese o homemade cheese. Dalawang ingredients lang po ang kailangan natin, gatas at saka lemon. Ang gatas po 2 litro at saka lemon ay 1 buo. Una, kailangan po muna natin ng pakuluan ang gatas. Para po kukunin po natin yung nagbubuong gatas, yun po yung gagawan nating cheese. Maghintay lang po muna saglit bago ito kukulo. Habang hinihintay po natin ay okay naman po itong haluin. Kahit na hindi na po mahalo sa loob ay okay lang po kahit na masunog po yun sa loob guys. Ang importante dito po sa taas kasi po dito po natin kukunin yung mga nabuong gatas. Mas maganda po kasi nasariwa talaga yung gatas, as in makukuha mo talaga yung puro na cheese. Kaya hintay-hintay mo muna saglit habang tinitignan po natin ang pinapakuluang gatas. Medyo matagal nga lang po ito dahil nga po yung mga 20 minutes bago po ito kukulo. Habang hinihintay po natin na kumulo, nandito po ang lemon. Kailangan na natin pilagain yung lemon. Yung juice po niya at kailangan po natin ng strainer para diyan po yung masala yung mga buto. Yan na po yung ginagawa nating o pinapakuluan na gatas. Ihalo lang po ninyo ito konti guys. At check po ninyo kung mayroon na po talaga yung gatas na bumubuo. Maganda po kasi na homemade cheese po yung ginagawa natin. Kasi nga po, at least alam na po ninyo na talagang malinis ang pagkakagawa ng mga cheese ninyo dahil kayo na mismo ang gumagawa o gumawa. Kasi po masustansya po ang cheese para sa katawan ng tao. Kasi sa labas po, hindi po ninyo alam kung malinis po ba talaga yung mga binibili nating cheese. At dito po sa homemade cheese, ay makikita na po ninyo na talagang kayo yung gumawa at malinis talaga. Yan po ang nagbubuong gatas. Ayan, nakikita po ninyo yung mga bubbles niya. Lagay na po natin ang lemon na ating sinala.